Ang ating lulutuin ngayon ay chicken inasal. Hello mga ka-kusina! Welcome po sa aking kitchen. Ito po ang ating mga kakailanganin. Lemongrass, spring onions, ginger o luya, bawang, kalamansi, sili, optional lamang ito. Kakailanganin din natin ng tuyo, liquid seasoning, asukal, at ang paminta. At syempre, kailangan natin ang isang buong manok. Magsimula na tayo mga kakusina. Sa isang palanggana, ilagay ang toyo, liquid seasoning, kalamansi extract, paminta, asukal. Ubusin lamang natin para hindi sayang. Bawang at ang ating luya. Haluin lamang ito ng maigi. Ngayon naman, ilagay ang buong manok sa tinimplang sangkap. Mga 5 minuto ang pagpahid ng mga sangkap sa manok upang mas lalo itong manuot pati sa loob ng manok. Ngayon naman, ilagay na natin ang lemongrass, spring onions, at 2 sili sa loob ng manok. 2 sili ang ginamit ko kasi mahilig kami sa maanghang. Ngayon naman, ilagay natin sa cellophane ang ating tinimplahang manok kasama na rin yung sobrang marinade. Siguraduhin walang sira o butas yung cellophane para hindi naman masayang yung sauce. Ayusin din ang pagkakasilyo ng cellophane. I-marinate ito ng 6 na oras o kaya overnight sa inyong chiller. Pagkatapos ng 6 na oras na pag-marinate, tingnan nga natin yung ating tinimplahang manok. Ayan, napakaganda ng texture. Kitang-kita na talagang nanuot ang sauce pati sa loob ng manok. Ngayon, pwede mo na siyang prituhin, lechonin o kaya i-roast. Pero priprituhin ko na lang mga kakusina. Siguraduhin lutong-luto ang pagprito, pati sa loob ng manok. Ngayon naman, gawin nating sauce ang natirang marinade. Lagyan lamang ng kalahating kutsaritang cornstarch, haluin, at pakuluan ng 2 minuto o hanggang siya ay maging malapot na. Ito na mga kakusina ang ating chicken inasal. Napakasarap nito, napakalambot at talagang nanuot ang sarap pati sa loob ng manok. O ano mga kakusina, nasundan nyo ba ang aking pagluluto? Mas pasasarapin ito kapag nilalagyan pa ng sauce. Maraming salamat mga kakusina! Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like and subscribe. Pakipindot na rin po ang bell para updated ka lagi sa mga bagong video ko. At ito pong muli ang inyong madiskarting guro at ka-kusina. At narito po kayo sa Key Charms Kitchen. Maraming salamat po!